Welcome back to my channel. And ang i-share ko sa inyo guys ay mag-a-unboxing. Unboxing ba tawag dito? Yeah, mag-a-unboxing tayo. Alam ko naman na dito sa YouTube, kapag may bago, ina-unbox. And then, gusto ko lang din gawin sa channel ko. And then, gusto kong i-share sa inyo yung binili ko. And alam ko lahat ng YouTuber na beauty vlogger meron ng ganito. And disclaimer lang po, ito pong bidyong to hindi po para ipagyabang ko. Gusto ko lang pong i-share sa inyo kung ano yung nabili ko dito. And ito siya guys, ang ano ba? Canary Ceramic Travel to Attachment hair dryer. Yes, hair dryer siya guys. Yan. And this is the hair dryer. And actually guys, maganda talaga to. Yes. Nakikita ko lang to sa mga amo. Yeah, dun sa mga dati kong friend. Meron silang mga ganito. And sabi ko one day makakabili din ako ng ganito. And then this is it. Finally. And buksan natin siya guys. Ayan. Ito. Pagka-open mo siya, ganito yung itsura niya, guys. Ayan. Meron ditong instruction. At dahil nasa Arabic country ako, syempre, merong Arabic writing. Dito. May Arabic instruction. And ang kinagandahan, merong English, syempre. Ayan, how to use number 2. Kasi dalawa siya eh. And then, ito siya. Ayan. Ito yung plug niya. Yes, ang nakalagay dito, 120. Oh, 250. Bakit ang laki? Yeah, ito. Ganito siya. May plastic pa. And ceramic talaga siya. Ito yung volume ng heat niya. 0, 1, 2. And then dito mo ilalagay yung itong brush niya. Yeah. Dito mo to ilalagay. Yan, nakalagay na siya. And then, yan na. Yeah, shing, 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 yeah. And then, guys, actually, literal na kulot ako. Yeah, kulot talaga ako. And, ayan, kulot talaga ako, guys. And, mai-straight naman siya, mai-straight naman siya, alam ko. And, ito pala yun, 220 volt nga, tama ako, 220 volt. Pwede sa 240, 50. Yeah, made in China. Yeah. Mostly naman made in China yung mga ganito, diba? Yeah, made in China. Bibilan ko na lang siguro siya ng socket, guys. Tapos, yun, pwede ko na siya magamit sa Pilipinas. Yeah. And, ito yung isa. Ito yung pang-curly, pang-roller, pang-curly, pang-ganon. Yeah, kung gusto mong kulot-kulot. Ayan. Kaso ako, slide lang siguro gusto ko. Yung dito lang siguro sa dulo. Yung i-curl ko. Kasi kulot na nga ako. Yeah. Saglit. Ayan. Ayan siya, guys. And, done! Ito na siya, yung hair dryer. Yeah. Alam ko meron ng mga vlogger na merong ganito, yes. And alam ko, late na ako. Pero ngayon lang ako nagkaroon ng ganito. Meron ako sa Pilipinas yung flat iron. Yeah, pero ito talaga yung gusto ko. Saka yung blower. Kaso ito, pwede mo rin naman itong gawing hair blower. Ito lang yung gagamitin mo. Tapos, ganyan mo lang siya. Yun. Siguro iyahan carry ko na lang ito kapag uuwi na ako. Yeah, one of these days, pauwi na ako. And excited na talaga ako na umuwi. Yeah, sorry, tumabingi kayo. And yun guys, ito siya. Yan, ang hair dryer. Yeah. Pang thumbnail daw. Yeah, pang thumbnail. And sana nagustuhan nyo itong share ko sa inyo. And kung sino yung may ganito, just leave a comment down and give me a thumbs up if you like this video. And goodbye guys! Bye-bye!